aking site, kaya mag-usap-usap tayo tungkol sa isang negosyo. Anyway, matagal-tagal din ako na hindi nag-upload dahil busy po mga kabayan. At unang-una sa lahat ay salamat po sa iyong mga suporta. Namit ko po yung requirements po ng YouTube. Although na I'm planning to make another YouTube channel at abangan nyo po yan. Ang pag-uusapan natin sa umagang ito mga kabayan ay frozen business. Ito yung naisip kong i-vlog or i-live inyo mga kabayan dahil ito ay patok na patok sa taong ito at patok na patok kahit saang lugar sa buong Pilipinas o kahit sa ibang bayan dito sa buong mundo. Ang frozen business ay patok na patok po. Kaya yan po ang pag-uusapan natin, pero bago ang lahat ay shout out po sa lahat ng aking mga viewers. 300 na viewers ko, tatlo po yan that is high palliolitic words lang po. Ay shout out po at saka sa mga mag-view ay shout out po sa inyong lahat. I just want to share to all of you this business because I know business is very important in our lives. At pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, ay nais ko lamang pong sabihin sa inyo na kung tayo po ay mag-i-start ng negosyo mga kabayan, dahil frozen business po ang pag-uusapan natin, kailangan malaman natin kung paano tayo mag-umpisa at kung ano po ang kakailanganin natin. Ang nais ko lamang isingit mga kabayan, bago po tayo mag-umpisa ng ating negosyo, ay lagi po nating iisipin na kung yan ay passion mo at pinag-aralan mo po yan kabayan. Huwag kang magnenegosyo na dahil malaki ang kita nito, malaki ang kwan nito, kaya ka magnenegosyo, ay ganun ang gagawin mo. Kaya mga kabayan, mag-isip-isip po tayo kung talagang para sa atin yan at kung kayang-kaya natin i-handle lahat ng mga problema. Shout out sa aking subscribers. Thank you Ma'am Sibuyanons. Shout out po sa inyo. At heto na po ang mga gagawin po natin mga kabayan. Unang-una, bago po tayo mag-start ng business po natin na frozen business, ay kinakailangan pinag-aralan po natin yan po kailangan ninyo pong pag-aralan. At kahit hindi na kayo gumawa ng formal na mga business proposal o di kaya yung mga business plan, basta i-outline nyo lang ng simple sa inyong mayroon kayong dapat notebook at i-outline nyo lamang po. Yun na po yung business plan niyo po. Halimbawa, kung iisipin mo, magkano ang puhunan mo, passion mo ba ito, sino ba yung mga customer mo, madali lang po kayong mag-umpisa. Kasi kung hindi naman po kinakailangan ng mga malalaking puhunan. Kung tayo po ay mag-uumpisa ng ating ganito, unang-una ay kailangan mong mayroon kang skills. Anong skills nito? Ang unang-unang skills mo ay kailangan marunong kang gumawa ng mga frozen goods. O di kaya kung mayroon kang kakilala, magpaturo ka muna. Kung wala ka pang skills, pag naturuan ka na, saka mo gagawin yon. Yan po kahit embutido lamang, marunong kang gumawa ng embutido. Ayan, yung siomai, kailangan marunong ka rin gumawa kasi nito, just in case na mawalan ka ng supplier, kung wala ka pang supplier, kapag nakagawa ka nito, ay meron ka nang ibebenta sa negosyo mong frozen. O di kaya marunong kang gumawa ng longganisa. Ayan, tocino. Kailangan pag-aralan mo po lahat yan. At isabay mo na rin yung market mo. Ano ba yung strategy mo sa pagmamarket mo? Online ba? Magbahay ba? Yan po na kailangan ninyong gawin. Dapat may skills po kayo. Di kaya magpaturo po kayo na gumawa niyan. Para yung negosyo ninyo ay siguradong may direction. Importante po kasi sa pagnenegosyo yung mayroon tayong direction. At hindi naman kailangan yung business plan na napakalupit na. Yan lamang po ang negosyo nyo. Nasabi ko na kung ano po yung gagawin ninyo. At pangalawa mong gagawin, syempre, nabanggit na natin yung capital. Capital pa rin yung kasing refrigerator. Capital din po
rin yan. Kung wala ka naman pambili ng malaking refrigerator, ay kahit yung mga mumurahin lang na matibay naman. Ngayon, gusto mong mag-umpisa, wala ka pang refrigerator, pwede ka pa rin mag-umpisa. Ang gagawin mo po ay bumili ka naman ng styrofoam na box po. Tapos bumili ka ng yelo, tapos ilagay mo doon sa stereo box yung mga in-order mo at saka mga ginawa mo. Yun po kasi kinakailangan meron ka nun. At pangalawa po na kailangan mong gawin ay kinakailangan humanap ka talaga ng supplier dahil napaka-importante po ang supplier. Dito po yung sa pagbebenta po ng negosyong frozen ay kinakailangan mo ng supplier. Ayan, ganun din po kapag nakakuha ka na ng supplier mo, consistent ka sa pagbebenta mo, ganun din ano na naman ang market strategy mo. Abay ngayon, panahon na ng digital age ngayon. Dito na lamang sa mga platform mo, i-post mo lang yan, ay tiyak may mag-o-order na kasi trending naman po. Hindi naman po tayo makakaalis agad sa mga media platform sa ngayon dahil takot nga yung mga tao na lumabas, kaya pwede ka nang magbenta online. Advantage mo na po yan kung may mag-order. Kung malapit lang din naman ay pwede ka nang umorder. Hi po Ma'am Mersa Twinnie, nagdi-discuss po ako dito ng mga simpleng negosyo po dahil kapag magagamit po natin ito, kung tayo po ay nag-for good na o kahit nagbakasyon po na tayo, mag-try po tayong magnegosyo. So ayan po, kung ano po yung market strategy mo, yun po yung gagawin mo. Okay po, maliwanag po yung pagbi-business. At syempre, kinakailangan din po tayong araw-araw ay nagtra-track kung magkano yung in-order natin. Kailangan mo po yung benta na packet na mga longganisa, halo-halo. Meron kang dito embutido. Meron kang itong tinatawag nating longganisa nga at saka yung siomai. Ayan po. Kinakailangan pong ma-inventory mo lahat yan para makita mo kung magkano po yung income ninyo po. Napaka-importante po yan na gagawin dahil kapag nag-uumpisa po kayo para matrack ninyo. Kaya dito sa pagnenegosyo ay tiyaga-tiyaga lamang po mga kabayan. Kailangan po natin iyan. Nasa live po tayo. Shout out po sa lahat ng aking mga subscribers po. Saan ka man panig ng mundo, shout out po. At isa pa na idagdag po natin sa ating business ay kung mayroon ka na, lumalaki ka na, kapag lumalaki ka na dito po sa frozen business, siyempre may mga tusino ka na rin, nadagdagan na yung mga produkto mo. Kung may magre-reseller, pwede mo nang pag-aralan. Wag naman na pag may nagsabi na magre-reseller ako, okay. Pag mag-reseller ako, pagka marami namang masyado yung reseller mo, wag mo munang i-grab yun. Kailangan evaluation kasi para pag nakuha mo yung feedback na pinasok mo yung na business, pag nakuha mo na at yung risk kang mag-expand na hindi mo pa alam. Pag-usapan natin sa umagang ito, very short po lamang itong business na ito, yung frozen. At sana mga kabayan, ang vlog na ito, ang live na vlog na ito ay nakatulong po sa inyo. At sana po ay magtagumpay po tayo sa ating buhay. Ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong kung negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Hatid po ito ni Kabayang Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.